Mga ka-disciple, akala ng iba, si Jesus ay dumating para magdala ng kapayapaan lang. Pero sa Ebanghelyo ngayon, ibang tono ang mensahe niya. Minsan, ang pagsunod kay Kristo ay nagdudulot hindi ng katahimikan, kundi ng paghahati. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 23, Thursday of the 29th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 12:49-53, sinabi ni Jesus, "Pumarito ako upang magdala ng apoy sa daigdig at sana'y nagliliyab na ito." At idinugtong niya, "Akala ba ninyo'y pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Hindi! Sinasabi ko sa inyo, paghihiwalay ang dala ko." Nakakagulat, di ba? Pero ang ibig sabihin ni Jesus, ang tunay na pananampalataya ay nagbubunyag ng totoo. At kapag ipinaglaban mo ang katotohanan, minsan pati mga malalapit sa iyo ay maaring hindi makasama mo. Mga ka-disciple, ang apoy na sinasabi ni Jesus ay hindi apoy ng pagkawasak, kundi apoy ng pagbabago at pagmamahal ng Diyos. Ito yung apoy na naglilinis sa ating puso, na nagtutulak sa atin na talikuran ng kasalanan at mamuhay ng tapat sa Kanya kahit mahirap. Kaya nga minsan, kapag pinili mong sumunod kay Jesus, baka mawalan ka ng ilang kaibigan, baka may hindi makaunawa sa pamilya, o baka tawagin kang OA sa pananampalataya. Pero tandaan, hindi ka nag-iisa. Jesus Himself faced rejection too. Ang tanong ngayon, handa ka bang hayaang sindihan ng Diyos ang apoy ng pananampalataya sa puso mo? Dahil kapag nag-apoy na yan, hindi ka na mananatiling pareho. Magbabago ha, at magbabago rin ang mundo sa paligid mo. Mga ka-disciple, hayaan nating apoy ng Diyos ang magliyab sa puso natin. Apoy ng pananampalataya, ng kabutihan at ng katotohanan. Huwag tayong matakot sa mga hahadlang, dahil kung si Kristo ang nasa puso mo, ikaw ang magdadala ng liwanag sa dilim. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!